my channel. And for today's video, gagawa naman ako ng full face using PR makeup na na-receive natin dun sa last PR unboxing haul. At saka, meron pa dito yung na-receive ko pa last PR unboxing haul. So, karamihan dito, makikita nyo sa drugstore. Pero, I can't assure na drugstore yung price nila kasi actually ako hindi ko alam. Like, itong Absolute New York, hindi pa ganun karami yung kiosk nila sa mga department stores, ganyan. At saka hindi pa ako hindi ko mahanap kung magkano talaga yung price nila sa Philippine peso. Nakikita ko lang puro dollars. So, ayun na nga, mostly dito galing drugstore pero I can't assure na drugstore talaga yung price nila. As I've said kasi, I don't have an idea kung magkano pa. So, for the primer, we'll start with the Absolute New York Flawless Face Foundation Primer. So, it looks like this, really. Parang clear lang siya. Clear gel. Silicone feel. Walang smell. At parang ang greasy niyang ilagay sa face. Parang ang dulas masyado. Parang oily niya kasi. Ano ba to? Oil-free naman nakalagay dito. Oil-free daw siya. Pero siguro sobrang silicone niya lang. Kaya ang greasy ng feel. Pero sabi naman dito oil-free. Actually ngayon na parang nagsisettle na siya sa face ko. Medyo okay na yung feeling niya. Hindi na ganun ka-greasy. Kanina lang talaga nung nilalagay ko sa face. Parang sobrang oily, greasy ganun. Pero again, oil-free daw siya. So, yan. Okay, so we also have this HD Flawless Foundation. I am in the shade Sand. Okay, so may sinend silang tatlong shades and this is the darkest sa sinend nila. Wala naman siyang sinabing oil-free pero sabi water-based. Parang medyo light. Masyado siyang amoy foundation. Parang yung Wet n Wild na photo focus foundation. Yung medyo matapang yung amoy. Parang ganun din yung amoy niya. Okay, it is lighter than my skin tone. So, hindi ko siya shade. So, i-judge na muna natin yung performance niya mismo sa skin ko regardless doon sa shade. Ang ganda niya kasi it looks like your second skin. May pagkamukha siyang matte, pero healthy matte. Nakikita mo pa rin yung glow mo dyan. May glow ka something, ganon. Na-even out niya ang aking skin tone at hindi siya ganon ka full coverage. Pwede ba siyang i-build up for better, fuller coverage. Pero actually, okay na ako sa ganyan. May nakikita mga spots ko, ganyan. Mukha lang siyang second skin. Ang ganda. Okay, so doon na tayo sa concealers ng Absolute New York. So, ito yung box nung concealer. As you can see, meron kang basis of shade dyan. Pero, nung inopen ko na, magkaibang shade yung nandito sa pinaka-concealer at saka dito sa pinaka-box. Another example, ito isang shade. Parang magkaiba sila. So, hindi mo sure kung ano talagang kulay ng concealer sa loob. Kung ito bang nasa pen mismo or yung nasa box. So, click type siya, guys. Ingat-ingat, baka masobrahan ng click. Experience ko sa mga click type na mga products, kahit hindi lang concealers. Pag masyado kang naparami ng click, tapos hindi mo naman gagamitin yung product, parang matutuyo siya dyan sa brush mo. Okay, it doesn't really look like any of the shade bases mo. So, diba? Ito yung nasa box, ito yung nasa pen, and ito yung swatch niya. Masyado siyang orange dito sa pinaka-product itself, at malayo siya doon sa dalawang shade bases mo sa packaging niya. So, I suggest iswatch nyo muna before kayo bumili. Huwag kayo mag-depend sa packaging kasi, girl. So, feeling ko mas magandang match pa sa skin tone ko itong concealer na to. This is in the shade light yellow undertone. Yun yung shade niya. Okay, parang ang cakey niya. Nagpa-patch siya dito sa under eyes ko. Ang hirap niya i-blend. Parang ang patchy niya dyan sa under eyes ko. I don't know if you can see, pero parang may blotch dito ng pagka-black ng under eyes ko. If you use your fingers para ipat-pat siya ng ganon, makukuha niya yung product sa ilalim. Didikit siya sa fingers mo. So, I suggest sponge or brush yung gagamitin mo para hindi mo matanggal yung pinaka-concealer para hindi mo matanggal yung pinaka-concealer. Hindi ko bet ang concealer na to. Ang hirap niyang gamitin, friends. Kasi usually, kapag mga concealer lang, pwede mo siyang i-dab using your fingers to get the fullest coverage that you can. Tapos siya mo siya i-blend using a brush or sponge and then you're good to go. Pero ito, ang patchy niya sa eyes at saka masyado siyang thick for me. Okay, so pang kilay, meron tayong dalawa sa tag-isang kilay ang gagawin natin. So first one, this is from Brows on Fleek. So ito yung bago nilang pencil type
of pangkilay. Meron sila nung tub form at saka ito, meron sila nito. So, this is the Girl Boss Brows on Fleek Define and Precise Brow Pencil. So, we have two sides as usual for a brow pencil. So, we have the pencil itself. Okay, the pencil's like this. Medyo mahaba siya for a brow pencil. And then, this is the spoolie. So, this is in the shade dark brown. So, yung tip ng pencil niya, as you can see, medyo triangle. Ayan. First, outline muna natin yung pinaka-shape. And then, fill in. Oy, ang dali niya lang gamitin. At saka, hindi siya ganun ka-waxy na ang hirap niyang gamitin. Actually, I like it. Ang dali niyang gamitin. Ang dali niyang nagbe-blend sa brows. At saka parang, nakukulay mo talaga yung skin mo underneath without tangling or without the hairs clumping. Parang ganun. Yung shape ng brows ko, puro natural hair na siya. Kailangan ko na lang siyang intensify, parang ganun, bigyan ng buhay. So, wala talaga akong problema sa hairs ko. Problema ko lang na kailangan ko i-fill in yung loob. At ang ganda niya, guys. Hindi siya nagbuo-buo. Ito kasi yung favorite brows ko. Ito yung not so much kasi medyo magulo siya. Pero, ang dali niya lang gawin, I mean, nadalian ako. Like, okay, so next one, this is the K palette 2-in-1 long-lasting eyebrow liquid. Meron kang parang eyeliner type dito sa kabila and then yung dip powder dito sa kabila. So, this is actually my first time na gumamit ng liquid type of two-way brow na ganito kasi usually pencil and powder yung pinagsasama nila pero OMG, wala akong spoolie. So, itong kabila. Okay, so I made the shape of my brows and then again, filling it in. Ang ganda ng pinakalaman nitong liquid, like yung liquid itself kasi hindi siya harsh brown like pang eyeliner, ganun. Sobrang soft niya lang. So, hindi ka mag-aalala na magmumukha ng sobrang drawing ng kilay mo, girl, hindi. So, it looks like that. Right now, so gagamitin na natin itong powder side, starting with the gitna muna. So, actually, yung dip powder yung nag-fill in ng brows mo kasi yung pen, parang gumawa ka lang ng hair-like strokes. Kasi ang ganda ng shape ng sponge nila. As you can see, parang patusok siya ng ganon. Yung ibang eyebrow dip powders kasi na naggamit ko, parang pa-dome shape siya, pa-egg shape. Yung dulo niya, so hindi ko talaga sila ganon. Like, hindi precise with this kasi since patusok yung dulo niya, magagamit mo siya for your edges. Mukha naman silang natural dalawa. Like for me, natural na yan. Hindi yan pack brows. For me, parang na-fill in lang talaga nila yung brows. Pero this is more natural looking than this one. So, lalagyan ko na lang din itong brows on fleek, itong isa, para magkaroon ng warmth dito sa brows. So, let's move on and doon na tayo sa powder. So I have here the Glam Skin Manila and Debbie Santos collaboration. Ito yung Just Blend powder, loose powder nila. So, I have two shades here, natural beige and tan. And since medyo light yung foundation natin, gagamit tayo ng darker powder. Hindi naman darker, pero yung skin tone shade ko. Medyo dark siya sa skin tone ko itong tan. At feeling ko yung natural beige masyadong light. So, paano na? As you can see, masyadong light. At saka, ang full coverage ng powder, ha? Kita niyo yun, diba? Ini-swatch ko lang siya. Tapos, pag binlend mo na siya, andyan na siya. Okay, full coverage powder siya. So, hindi natin to gagamitin. At feeling ko, hindi ko rin sila ka-shade talaga. So, for today, for the powder, gagamitin na lang natin itong Vice na Morena. And the shade Morena kasi ito yung skin tone color ko. Starting with the nagki-crease ko ng under eyes. OMG, nakalimutan ko, meron tayong cheek tint. So, this is from K palette. I don't know if you can see kasi mirror yung pinaka-packaging niya. It looks like this. Meron din siyang mirror dito sa loob, which is, ang saya kasi para pag chuk-chuk-chuk, meron kang mirror dito. Okay, so ilalagay natin na to. This is in the shade RD, which I think red. Okay, a little bit. And then, blending it with my brush. Ang natural niya lang tignan. Okay, I love it. Kita nyo naman, parang natural tignan. Hindi ko talaga binaba yung foundation kanina kasi kino-compare ko nga yung shade. Okay, so dito na tayo sa eyeshadow and meron ako nitong Icon Pro from Absolute New York. So, ito yung Smoke and Mirrors na shades. So, we can expect na, tinan nyo naman, balot na balot. Puro neutrals yung shades. Yes. Okay, so gagawa lang tayo ng super
simple golden makeup. Char. Okay, so gamitin ko lang itong shade in Vapor, this one, for my transition shade. Gagawin ko muna yung medyo powdery siya, OMG. Medyo powdery siya sa pan. Okay, patting it. At lumalabas naman agad yung pigment niya. Just tapping it in. Wala pang nagaganap na blending dito mga friends. Pero parang sobrang fine ng powder niya na ang seamless niya tingnan sa skin. I mean, sa skin, hindi ko pa siya nabiblend, diba? Pero ang seamless ng... And yes, madali lang siyang i-blend. Okay, next one, gagamitin natin itong tobacco shade dito. Yung pangatlo sa baba. Lagay ko lang siya dito sa eyelids. Actually, ang dali lang dumikit ng pigment niya sa skin. Parang nag-show off na agad siya sa skin mo pagkalagay mo pa lang. Okay, next shade, using the same brush. Ginamit ko itong brush na to for 3 shades. Kunin natin itong shade na Ultimate Dusk, which is the black shade dito sa pinaka-palette. So, same brush. Lalagay lang natin to sa pinaka-eyelid lang talaga. Yung pinaka-eyelid fold ko. Para magmukhang smoky at saka magmukhang rounded yung eyes ko. So, just blending the edges para hindi naman siya harsh. So, as you can see, na-emphasize at lumaki yung shape ng aking eyes. So, dito na tayo sa lower lash line. Just using the same shades na ginamit natin kanina. This is the transition shade. And then, yung tobacco shade. Pero this time, mas malapit na sa lash line. And dito lang sa outer part. There! Oh, so, hindi ko na siya nilagyan ng black kasi masyado na siyang mag-OMG. So, using a small, clean brush, be-blend natin ang shadows natin dito sa ilalim. So, when blending your lower lash line shadows, kailangan nyo ng mas maliit na brush para hindi kumalat ang inyong eyeshadow. So, using this inhale shade, parang bronzy, shimmery shade, lalagay ko siya dito sa inner part and then dito sa brow bone. If you notice, naglagay ako ng eyeliner dito. Gumamit lang ako ng pencil liner and this is the new K palette One Day Tattoo eyeliner pencil. So, the good thing is that meron kang pencil, diba? Meron ka rin ditong sponge tip na pwede mong gamitin kung gusto mong i-blend yung eyeliner mo. So, actually, hindi ko man ginamit yung tip. Ginamit ko lang siya sa above ng eyes ko and then nag-create ako ng little wing dito sa baba. Pero, hindi talaga siya wing eh. Parang pababang eyeliner. Ganun. Korean type of eyeliner. Wala tayong bagong bronzer. So, gagamitin ko itong aking favorite BLK Trio. This is the Sunset Trio at gagamitin ko lang itong bronzer. So, gumagamit ako ng fan brush kapag nagbo-bronzer ako kasi yung iba, diba, ginagamit nila to for highlight. Pwede naman yung mas manipis dito, pero yung ito as in super mukha siyang rainbow. Ito yung ginagamit ko pang bronzer kasi perfect siya sa sides ng face ko. Okay, so just using a small eyeshadow brush, kunin ko yung bronzer. Ito yung panlalagay ko sa nose contour para defined. Powder blush from Absolute New York. So, these are both illuminating blushes. As you can see, magkaiba lang sila ng shade. Parang itong peachy one and then ito parang pinkish peach. So, konti lang nilalagay ko kasi meron naman na tayo sa ilalim, diba? So, patong lang natin para mabuhay lang ulit yung cheeks. Kasi baka nawala na yung kulay. Siyempre, ang ganda. Ang ganda niya sa cheeks. OMG. Ang ganda, girl! Ganito, in real life, titignan ko siya. Hindi siya yung highlight strip na gano'n. I know, alam niyo yung sinasabi ko. Alam niyo yung highlight na isang gano'n. Siyempre, pag naglagay ka ng powder highlight, meron kang may kitang specks of glitter, gano'n. Pero dito wala, as in sobrang fine. Girl, ang ganda. I like it. So, I'll just use these falsies, yung sobrang natural falsies lang. Kasi masyado ng dark ang ating eyes at ayoko na siyang patungan ng malaking falsies dahil hindi na makikita yung eyes ko. So, lalagay ko lang to and I'll be back. Okay, so kulang na lang natin ay lips. So, meron akong dalawang products from Absolute New York which is very interesting kasi 2-in-1 siya. So, as you can see, this is the perfect pair. Meron siyang lip liner in one side. So, this is the other side. Parang pencil type siya of lipstick. So, ito sana yung gagamitin ko kaso masyado siyang pink sa ating eye makeup for today. So, hindi siya bagay. So, ito na lang yung gagamitin natin, yung matte Made in Heaven. Very interesting din to kasi meron din siyang lip liner sa taas. Like, girl, meron kang lip liner and then meron kang liquid lipstick. So, this is in the shade Chai, which is my nickname. Like, ah! Okay, so start tayo with the lip liner. Ay, naputol. Naputol.
guys. Naputol siya. So, be careful. At saka huwag din kayong syunga katulad ko na itataas mo ng ganyan kataas yung pencil kahit di mo naman gagamitin lahat. So, kailangan konti lang yung nasa taas. Ina-outline ko lang yung lips ko. So, gagamitin ko na itong liquid lipstick part. Ang baho. I mean, ang bango niya. Pero mabaho siya for me kasi nga ayaw ko ng may scent. Lalo na sa lipstick kasi andito nakakain ko guys. Nakakain ko yung amoy. Okay, ang ganda ng shade niya. Very nude. Parang cool toned nude yung shade niya. So guys, ito na ang finished look. Actually, I like it. Parang sobrang classic. Ganon. Kung kailangan mo pumunta sa formal events. Ganon. Ng smoky eye, nude lip, girl pack. So ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kaya from me. And don't forget to follow me on all my social media handles at lousanchezzzz with 5 Z's. Don't forget to like this video. If like it, comment anything sa comment section below. If you're gonna try this look, or kung meron products akong ginamit dito na naging interested kayo, let me know in the comments below. And don't forget to share this with your friends if you like to. So thank you guys so much for watching this video, and I will see you on my next one. Bye!